Magandang buhay everyone! I am Sinnie, the DIY Queen. In this video, we will be making premium fabric conditioner. Ready na ba kayo? Let's start na! Ano-ano ang mga kailangan sa paggawa ng premium fabric conditioner? Una, kailangan natin ng isang malaking empty container. Pangalawa, kailangan natin ng panghalo. Pangatlo, kailangan natin ng 30 liters of water. Paano gumawa ng premium fabric conditioner? Step 1. Maglagay ng 4 liters of water sa ating empty container. Step 2. Magpakulo ng 1.5 liters of water at kapag ito'y kumulo na, isalin ito sa 4 liters of water na inilagay natin sa empty container. Step 3. Ilagay ang Fabcon gel at unti-unti itong haluin hanggang sa matunaw. Step 4. Magbuhos ulit ng 24 liters of water habang unti-unti itong hinahalo. Step 5. Ilagay ang ating fixative. Step 6. Ilagay ang ating sodium benzoate. Step 7. Ilagay ang fragrance oil. And last step, ilagay natin ang ating colorant. Siguraduhin lamang na haluin nating mabuti ang ating mixture hanggang sa ang lahat ng ingredients na inilagay natin ay matunaw. Kapag halong-halo na ang ating mixture, maaari na natin itong takpan at mag-antay tayo ng 24 hours bago natin ito ilagay sa kanilang mga containers. Ang Premium Fabric Conditioner Kit ay mabibili lamang sa halagang 390 pesos. Ang isang Premium Fabric Conditioner Kit ay makakagawa ng 30 liters of fabric conditioner. Pumapatak na 13 pesos ang puhunan mo sa 1 litro ng fabric conditioner. Share this video so we can help more queens na maging madiskarte sa buhay. Always remember, tayong mga mamshis, dapat maging wais. Dun tayo sa makakatipid na tayo, magkaka-extra income pa tayo. Dahil ang tunay na reyna, dapat madiskarte sa buhay. Thank you for watching, guys. Please give me a reaction or comment kung may natutunan kayo sa ating tutorial today. Or if you have any suggestions on what you want us to do on our next videos, please let me know and I'll do it for you guys. Again, I am Sinnie, the DIY Queen. God bless everyone!